Hello mga boss, meron tayong gagawin ngayon isang TCL 48 inches. Ito yung model niya. Yan yung model niya mga boss, 48 inches. Ang problema nito, nagpa-power on naman siya kaso nagbi-blink. Papakita ko sa inyo mga boss, tetest natin. Yung power cord niya. Yan, isaksak natin mga boss. Yan. Antayin nyo mga boss, magpa-power on naman yan. Yan. Sa umpisa okay siya. Mga ilang minuto magbi-blink na lang bigla. Pagmasdan nyo mga boss. Ayan siya mga boss, nagbi-blink na siya. Ganyan yung problema niya. Ngayon, posible nasa backlight yung problema nito. Sa tingin ko parang backlight. Or pwede rin dun sa supply ng backlight. Pwede rin dun. Ngayon, gagawin natin mga boss. Bubuksan natin, titignan natin kung anong posibleng problema niya. So, papatayin na natin mga boss. Ayan. Ngayon, gagawin natin, bubuksan natin. So, ito siya mga boss. Ngayon, bubuksan na natin. So, ayan siya mga boss. Nabuksan na natin. Ayan yung loob niya sa loob. Ito yung power supply. Ito yung motherboard. Ito yung top board. Ngayon, i-check muna natin yung mga backlight. Unahin natin yung backlight mga boss. So, ito yung connection ng mga backlight niya mga boss. Yan, ito sagit na to. Dito tayo magte-test ng mga backlight. Yan. Bali, ginamit niyang backlight. Ibang connection niya mga boss. So, gagawin natin mga boss. Hindi na tayo magte-test ng backlight dito. Kasi, medyo mahirapan tayo dito. Kaya gagawin natin, bubuksan na lang natin tong TV para makita natin yung mga backlight. Alisin natin yung mga tornilyo na yan, paikot hanggang doon. Tapos babaklasan natin to. Makikita natin yung backlight. Magte-test na lang tayo ng mga backlight sa mismong backlight para hindi na tayo mahirapan. So, buksan na natin mga boss. Mga boss, natanggal na natin yung kanyang mga connection sa panel. Ayan, tatanggalin na lang yan. So ngayon gagawin natin, tatanggalin na natin tong panel. Yan, paalala lang mga boss, ingat lang sa pagtanggal ng mga panel kasi masyadong sensitive to. Konting ano lang yan, basag. Kaya yan yung pinakaingatan nyo mga boss. So ngayon, tatanggalin ko na mga boss. So ayan mga boss, natanggal na natin yung kanyang panel. Hindi ko na rin pinakita yung pagtanggal sa panel mga boss. Ngayon, gagawin natin, tatanggalin din natin tong kulay puti na to. Pagtanggal natin dyan mga boss, makikita na natin yung kanyang backlight. So ayan siya mga boss, natanggal na natin yung kanyang takip. Ngayon, ito yung mga backlight. Yan, yung mga bilog-bilog na yan. Yan yung itetest natin mga boss. Itetest natin isa-isa. Ngayon, itetest natin yan mga boss. Dito na lang. Yan. Nakikita nyo yung terminal na yan. Terminal na yan. Yan. Diyan natin itatap yung backlight tester natin. So ngayon mga boss, gagawin natin, itetest na natin tong mga backlight. Ito. Ang forma ng backlight na to mga boss, patayo ng ganyan. Hindi tulad ng mga ibang LCD na common yung mga
backlight niya vertical. Ito naman horizontal mga boss. Ibaliktad yata. Bahala na, basta yun. Ngayon itetest natin yan. Dito natin itetest mga boss. Dyan. Pag tinap natin tong test prod natin, yun. Yung pula tsaka black dito, umilaw. Okay yun. So ngayon mga boss, test natin. Una muna natin itetest itong straight na to mga boss. Ngayon, itetest natin gamit to. Kapag umilaw lahat, ibig sabihin okay. Lipat tayo sa kabila. Pag okay yun, lipat tayo dito hanggang sa matest natin lahat. So ngayon mga boss, itetest na natin. Yan. Kung napansin nyo mga boss, sumilaw. So ibig sabihin, itong linya na to, okay siya. So ngayon, lipat tayo sa kabila. Dito naman. So yun, umilaw din mga boss. So ibig sabihin, okay rin siya. Nung pangatlo. Yun, umilaw rin. Ang apat. Ayan, umilaw din mga boss. Yung panlima. Good siya. Panganim. Okay din. Yung pampito. Yan mga boss. Yung pampito, may diferensya. So yung nakikita nyo, tatlo lang umilaw. Yung dalawa, di sila umilaw. So bali yung pampitong strip na yan may diferensya, kailangan palitan. So itong pang last, yun, napapansin nyo mga boss, umilaw kaso namamatay, nagbi-blink. Ayan. So, yung pang-pito tsaka yung pang-pitong strip na to, tsaka pang-walo, kailangan palitan yan. So, ngayon mga boss, tatanggalin natin. So, ngayon mga boss, tatanggalin natin tong dalawa na to. Yung dalawang strip. So, ngayon mga boss, dahil wala tayong mahanap ng ganito, meron man, set sila. Hindi tayo makakabili ng isang strip lang ng ganito. Ang problema pa doon, masyadong mahal. Ngayon, gagawin na lang natin, co-convert na lang natin. Yan. Ngayon, yung isa naman backlight na sira din, papalitan na lang natin ng ganito. Meron akong stock dito, 6 volts. Kaso hindi naman kamukha. Yan. Bali, puputulin ko na lang to. Tapos, yan yung ilalagay natin. So, ganun na lang yung remedyo nito mga boss. Kasi, para makatipid yung customer. Yan, gagawin natin. Tatanggalin natin yung dalawang pundi. Tapos, ito yung ilalagay natin. Yung isa naman, papalitan natin ang buong backlight. Puputulin na lang natin. Kasi ito, kung napapansin nyo mga boss, 1, 2, 3, 4, 5 ilaw lang. Yan yung babalik natin to 6. Magpuputol na lang tayo dito, tapos ito yung ilalagay natin. So ganun na lang mga boss. Ngayon, tatap natin. Ngayon, tatanggalin natin yung mga ilaw na to, itong dalawa na yan, tapos ito itatap natin dito, tapos mag-wiring na lang tayo. Ganun lang mga boss. So ito siya mga boss, nailagay na natin yung dalawang ilaw. So ngayon testingin natin. Ayan, ito yung nilagay natin mga boss. Testing natin mga boss. So ayan mga boss, testingin na natin. Ayan siya.
Ayan siya mga boss, umilaw na lahat. So ganun lang. Mamaya ipapakita ko yung diagram na ginawa ko. Isusulat ko sa papel mga boss. Hindi ko na i-explain kasi medyo mahirap i-explain eh. Kaya i-drawing ko na lang, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ko ginawa tong pag-connect nitong dalawang LED na nilagay ko. So yan. Ngayon ilalagay na natin dito sa TV. Tapos yung isa ilalagay ko na rin. Ayan mga boss, nilagay na natin yung mga backlight nya. Umilaw na lahat. So ngayon gagawin natin, isasara na lang natin yan. Tapos observe yan. So yan mga boss, nalagay na natin yung kanyang panel. Ngayon, ilalagay na natin din yung kanyang housing. Ito mga boss. Ilalagay na natin to para may sara na natin. So yan mga boss, nalagay na natin yung kanyang housing. Ito. So ngayon, ikot natin para malagay na natin yung kanyang mga connection doon sa top board dito. At yung LVDS nya. Ayan, baliktarin natin mga boss. Ayan siya. Ayan mga boss, nailagay na natin yung panel nya at saka yung case, yung housing. Ngayon, itatap na natin siya. I-connect na natin yung mga connection nya dito sa top board dito. Dahan-dahan lang yung paglagay mga boss kasi masyadong sensitive yung top board dito. Baka yung COF ito, itong mga plastic na yan, pag napuni yan, yari na, patay na yung panel. So ngayon mga boss, ilalagay na natin yung mga connection nya. Alas ito lang naman yung natanggal kanina eh. So ngayon nalagay na. So ayan mga boss, nailagay na natin lahat ng mga connection nya, tulad ng speaker, itong sensor, nakalagay na lahat mga boss. Tapos na rin natin malinisan pati itong tagip nya. Ayan. Ngayon gagawin natin, isasara na natin mga boss. Hindi ko na pinakita yung pagbuo mga boss kasi nahirapan ako sa camera, hindi ko mahawakan, kaya hindi ko na pinakita yung pagbuo mga boss. Malaki kasi itong TV na to eh, 48 inches. Hindi tulad ng mga maliliit na TV. Mabibidyo ko yung lahat ng gagawin natin mga boss. Dito hindi na kasi yun na nga, malaki yung TV. Nahirapan akong ilagay yung camera. So kaya hindi ko na pinakita yung pagtanggal ng mga panel, pagkalas ng mga wirings. Hindi ko na pinakita yun mga boss. Tulad nito, hindi ko na rin pinakita yung pagbuo. Pinapakita ko na lang yung tapos na kagad yung pagbuo. Tulad nito. So ngayon mga boss, gagawin natin, isasara na natin. Katapos, itetest natin. Yung palang ginawa ko sa backlight mga boss, yung nirepair ko yung backlight nya, sulat ko sa papel kung paano ko ginawa yung pagremedyo dun sa backlight mga boss. So ngayon mga boss, sasara na natin. Ayan siya mga boss, nabuo na natin. Ngayon, itetest natin kung okay na talaga siya. Ito yung power cord nya mga boss. Ito. Ngayon, saksak natin mga boss. Ayan mga boss, nakasaksak na siya. Ngayon, antayin natin. Yan. Magantay tayo ng mga 30 seconds. Kasi, problema nito, sumisindi naman siya kaso nagbi-blink. Wala man isang minuto, magbi-blink na. Ngayon, tignan natin. Observein natin. Pero sa tingin ko, hindi na magbi-blink to. Kasi, base naman sa pag-trouble natin, nakita natin yung problema niya. Ngayon, wala siyang antena mga boss. Kaya ganyan lang siya, no signal. Pero pag nalagyan natin ng antena yan,
magkakataon na yan mga boss. Ayan siya mga boss. Mamaya ipapakita ko yung diagram paano ko niremedyohan yung backlight. So ngayon, hanggang dito na lang muna mga boss. Hanggang sa susunod na lang video. Kung meron kayo natutunan dito sa video na to mga boss, i-like nyo na lang tong video. At pag-hit na rin yung bell para sa susunod na gagawa tayong video mga boss, ma-notify kayo. At syempre mga boss, subscribe na rin kayo sa aking channel. Yun lang mga boss. Hanggang sa susunod. Salamat.